Yape. And cheese. Saan mo nadaan? Kain po. Welcome back mga kastudyo to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Valencia, Dumaguete City. Dahil titikman natin ang iba't ibang klaseng mga pagkain dito sa kanilang plaza po, sa harap po ng church. Ang daming mga pagkain dito mga kastudyo. Parang street food style po. Kaya tara na, let's go! Thank you, ma'am. Ito, ganahan ka. What's this? Lah. Okay, enjoy. Ayan na po yung avocado toast. Wow. Okay, ang lasa nito, no? Tikman natin mga studio. Thank you Lord for this food. Ang laki mo. Kain po. And set them before the 3 men. And you raise them and Ang sarap na community, no? Ano yung nilagay na brown? Where is your wife Sarah? Yung brown parang Wife. toasted garlic ba? Mayroon sa some One seed, of them said, salt and pepper. I am sure Saka mayonnaise sa pinahid sa about this time bread. next year. And Sarah will then have a son. Ito yung bisila na lang. Sarap mo. The word of the Lord. Thanks be to God. Wow. He who does justice will live in the presence Sobrang daming of pagkain the itong mga Lord. studio. Abangan niyo po. He who does justice Isa-isahin will na live yan. in the Isa-isahin natin, no? presence of the Lord. One who walks blamelessly and does justice. Sir na lang. Favorite. Okay, sir. Thank you, sir. So yan ang mga studio yung order natin na mini pancakes na mayroong mga iba't ibang klaseng prutas. Mayroong mango, banana at saka strawberry. Tikman natin mga studio. Wow. Panalo, sarap. Meron ding Nutella man. Sarap, no? Saan mo nadaan? Si Jessa.
Is it a burger or Ilan mo dyan? What's up order, sir? Pulled pork sandwich with cheese. 130 pesos niyo sa mga. Yan. Kain po. Dumi kayo mo? Ulam ni lami mo. Lambot ng kuan. Karne. Panalo dito sa Valencia Plaza mo, Sunday Market. Unsa ni siya, ma'am, sir? Paella negra. Kani siya? Seafood paella. Seafood paella. Ilang sir, ma'am? 200. Saan niyo? Budgetan na ng Hi ma'am, good morning. Take off yung Negra? negra. Kadiri na lang. Ano daw? Puti kaya kanina yellow. Yellow. Yellow na? Ah, okay na? Okay na. Tanggalin. Wala yung naka-ready niya? Pila paella? 200, sir. Ah, kayong ko. May takip na. Hindi pa ako yung sana. Salamat. Seafood paella. Merong gamay na kuhan mo. Yung sito. Okay. Ayan. Lagyan ito ng kuhan mo. Shrimp. Yan po. Kain po. Wow, ang sarap ng rice. Damat boss. Damat ma'am. Dami pala nakilala sa atin dito ma'am. Kaya Dumaguete. Ano yung mga seafoods na nilagay? Seafood na kuhan. May shrimp. Punta niya siya mo? Kahong? Oo. Remember, Lord, your church throughout the world, and bring her to the fullness of charity. Together with Francis Arnold, for the sake of our bishop, with all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the Simple kay di kang busog rin mo. Ang daming pagpipilian. Dami pagkain. welcome them to the light. Madami ding mga gulay at prutas sa likod mo pa. Oo. Kahit ano at ang gusto mong bilhin dito sa Valencia Plaza, mabibili mo mang tuwing Sunday. Oo. All the things that please you throughout it. Eat na. Makulod chicken, nasag-isag.
Ito galing Gibson. Sengal. Ano siya pangalan ni sir? Kanya. Pitanya? Oh, kanya dumagi. Birya takos ni. Cheese na sir? Ito na yung tipping sauce. Ang sauce mo? By 300. Sige. Only 200. Natin ang pitanya Dumaguete mga kasudyo. Yan, sasaw natin dito sa dipping sauce. Ngayong cheese saka beef. Parang cold beef mo. Milon. 120. Basta lang. Ay, si ano? Bisaya. Thank you. Kayo daw sana yung magbabayad. Nalo, kita-kita po tayo sa sunod na food trip.